lalong-lalo na sa ating pinakamabait at pinakamagandang guru na si Miss Mag. Nandito po kami sa iyong harapan para ilahad ang pinamagatang pag-ibig na walang kapantay. Kung ang tao ay hindi susuko, walang imposible sa lahat. At simulan na natin ang kwento ni Rex at ni Anne. Pinala mo nga itong kahon sa baba. Yes, boss. Baba na ako. Ouch! Ay, sorry, miss. Hindi ko sinadya. Okay lang. Nasaktan ka ba, miss? Galos lang to. Sandali lang, miss. Kukuha muna ako ng paggamot sa sugat mo. Agad kinuha ni Rex ang paggamot ni Anne. Nandito na ako. Saan masakit, miss? Dito, sa braso ko. Maliit lang naman to eh. Agad kinuha ni Rex ang braso ni Anne para magamot ito. Akin na yung braso mo. Kuha mo na ako ng bulak para may palagyan ako ng betadine. Lagay ko na. Salamat, ha? Walang anuman. Kung tutusin, ako pa ngayon may kasalanan kung bakit ka nagalusan eh. May iba lang. Ano nga pala pangalan mo? Anne. Ako nga pala si Rex. Bakit ka pala nandito? Dadanawin ko lang sana ang papa ko. Ha? Papa mo, boss ko? Bakit parang nagulat ka ata? Wala. Para... Sige, aalis na ako baka kasi hintayin ito ang box sa baba. Ang gwapo naman niya at ang bait pa. I always thought you were the best. I guess I always will. I always felt that we I feel that way still. Sometimes we took the hard road, but we always saw it through. I had only one friend left. I wanted to be you. Makalipas ng ilang araw, nakita ni Rex sa tapat na pinagtatrabahuan niya kasamang ibang lalaki, si Anne, at parang nag-aaway ang mga ito. Ano ba, Jake? Bakit lagi ka nalang sumusunod sa akin? Hindi mo ba talaga ako tatantanan? Hindi talaga. Alam mo naman noon pa gusto kitaan. Ano ba ba ang dapat kong gawin pa? Magustuhan mo ako? Ano kaya nangyari sa dalawang yun? Parang nag-awa yata. Putahan ko na nga. Huwag nga sumabat sa usapan ng iba. Ano ba, Jake? Tumigil ka na nga. Boyfriend ko yan. Ano? Yan ba ang pinagpalit mo sa akin? Yung muntik na manggawa ng tatay mo? Bakit, Jake? Naging tayo ba? Kung makapagsalita ka, akala mo kung sino ka. Halika na nga, Rex. Alis na tayo dito. Baka kasi ano pa ang magagawa ko sa lalaki niya. Agad umalis sina Rex at Anne. At pumunta sila sa plaza para magpalipas sa oras. Pero hindi nila namalayan na gumabi na pala. At habang naglalakad sila... Salamat nga pala, Rex. Dahil sinamahan mo ako. Wala yun. Basta ikaw. By the way, Anne, siguro nga pala yung lalaki kanina. Bakit parang galit na galit siya sa'yo? Sorry nga pala kanina pag ikaw nadamay. Maliligaw ko pero dati pa yon at pasensya na rin na pinakilala kitang boyfriend ko. Okay lang yun. Gusto ko naman eh. Ano ang sabi mo? Wala. Ano nga? Sabi ko, nandito na tayo sa bahay niyo. Sige, hanggang dito na lang ako. Salamat nga pala sa oras na inilaan mo sa akin. Bye! Next time naman!
Kahit anong oras, basta ikaw. Bye. V-I-R-G-I-N-A. Ma'am, basta hotdog, Virginia. Pagkatapos noon, parati na silang nakikita ni Anne. At minsan, lumabas na sila ng silalang dalawa. Dad, bakit po tayo nandito? Ano ba namang kalokohan ito, Anne? Boyfriend ko po si Rex, Dad. Wala naman kaming ginagawang masama, Dad. Halika, uuwi na tayo. Pagkatapos noon, hindi na muling nakita si na Rex at Anne. At nabalitaan na lang ni Rex na alis ng bansa si Anne papuntang state. Sandali lang. Anne, huwag mo kong iwan. Boss. Huwag mo naman gawin to. Mahal ko si Anne. Bigyan mo naman ako ng pagkakataon. Rex, sana hindi lang hindi mo sasadya. Salamat po, boss. Ipapangako ko po sa iyo yan. Hindi ko po sasaktan si Anne. Saan po yan? Lumipas ang apat na taon, nagpakasala si na Rex at Anne. At natanggap na rin ni Jake na hindi talaga para sa isa't isa sila ni Anne. Sana may natutunan kayo sa kwento ni na Rex at Anne. Na kahit anong unos na kaya pa rin nilang lagpasan dahil sa buhay natin may mga pagsubok talagang dumarating na hindi natin nalalaman. At kung darating naman yan, kailangan natin yang harapin dahil ang buhay ay parang laro lamang. Minsan ay manalo, minsan din ay matalo. Hanggang dito na lang, salamat.